Nagdeklara na rin ng pertussis o whooping cough outbreak ang Iloilo City. Base sa tala ng Iloilo City Health Office, mayroon ng 7 kaso ng pertussis ang naitala sa lungsod. Sa isinagawang emergency meeting kanina, inirekomenda rin ng City Disaster Risk Reduction and Management Office sa City Council ang pagdedeklara ng state of calamity sa syudad dahil sa paglaganap ng naturang sakit. Nauna nang nagdeklara ng pertussis outbreak ang Quezon City. Inanunsyo na ng Department of Health ang nakatakdang procurement ng nasa 800,000 hanggang 1,000,000 doses ng bakuna upang pigilan ang paglaganap ng pertussis. Sa datos ng DOH, as of March 9, 2024, nakapagtala na ng nasa 453 na mga kaso ng whooping cough sa bansa kung saan 35 na ang mga nasawi.